good morning. Good morning, guys. Officially our first day. Kasi kahapon, maaga naman sana kaming dumating sa Osaka. Kaso, ayun nga, natagalan kami sa sa paghahanap nitong pinag-stayan namin. So, we're staying here sa gate 80. Ayan siya. 7th floor kami. 7 palapag lang na building. Tapos, para siyang DIY lang. Walang tao sa sa information desk. May mga lang sinend lang na details yung host kung paano kayo makapasok, blah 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 blah, yung gano'n. Ang kulit niya, ang ganda. Anyway, ayun. Si Tita ready na, nakasalamin, ay sombrero. Ayun, let's go ta. Ayun, tapos malapit yung apartment namin dito sa naturo ko ata kagabi yan, para siyang Liana sa atin, or supermarket. Yung supermarket pala, lifestyle supermarket, yung kanto na yan. Ayun, sarap, ang lamig, wala yata ako ibang bukang bibig dito, ang ginaw. Ayan, picture siya. So ito ang street dito, guys. Umaga, I think sa gabi din ganito, konti lang talaga yung mga sasakyan. And nila, sumusunod talaga sila sa batas traffic. O kahit ng gabi yan, anong oras, Ana? Tayo lang ba hindi? Tayo lang yung hindi. Sumunod din tayo, dito tayo tumawid. Surak. Sunod din tayo. Ayun, pupunta kaming tren. 2 sakay from here papunta sa Namba Station. 2 palit, di ba, Tita, ng tren? Oo. So, ayun, guys, punta tayo sa Dotonbori and anong castle yun? Osaka Castle. Osaka Castle. Dito kami kumain pala kagabi ni Tita. Ang grabe. Nililipad. Alam ko, plastic mo pa yan, Tita. Hindi ba? Okay. Akala ko sa'yo pa yan. One station lang, guys. Papuntang Shinsaibashi. Tapos, next train ulit. 次は心斎橋です。御堂筋線、四ツ橋線はお乗り換えです。The next stop is 心斎橋。Station number N15. Passengers can transfer here to the 御堂筋line and 四ツ橋line. Ito ay hindi pala. Naghanap kasi kami yung 1-day pass. Sana magagamit namin sa lahat. Kala ko ito yun. Hindi pala. Anyway, we're here na, guys, sa Namba. Ayun, 2 stations away lang naman dun sa pinag-stayan namin. And first stop is Lawson. Mag-breakfast! Ayan, ang dami na lang variety. Pwedeng initin lang. Mga udon. Yan. Sa dami, hindi kayo makakapag-decide agad. Diba? Nasarap sa mata. Eto, Tita, mga cup noodles. Ayaw mo? Tinapay lang muna. Lakad-lakad lang tayo, guys. Maga pa naman eh. Dito na kami sa Dotonbori. Pero mas maganda ata dito kapag kagabi. Dito naman tayo, guys, sa Osaka Castle. Ayun, from Namba Station sa ulit na 2 stop lang pala ng train. Nakatuwa sila. Bukit ng mga bata. Gusto ka naman ta. Picture. Gusto ako kaka-picture doon sa Dotonbori. Maganda ng pag-gabi. May mga doon. Hindi, walking lang naman.
sakay. Dalawang train lang. Tama, dalawang train lang. Lilipat lang tayo. So anyway, punta tayo sa castle guys. And we're here guys. Ayun, pahinga muna kami konti ni tita. Nag-retouch, naglagay ng lip balm kasi nagbibitak-bitak talaga yung mga labi namin at maginaw. Ayun, ang dami ding turista na Koreano ata, Korean, Chinese, Taiwanese. So, hindi lang kami ang nawawala. Tawa kami na tawa ni tita dun sa train. Kasi ang daming may hawak na mapa. Ang daming hawak na mapa. Ang daming sumisilip sa mga ano. Kasi ang daming madali lang naman talaga guys yung pagpunta-punta kung marunong ka sa daan. Kaso nga, syempre, yung mga signs, yung mga nasulat, ganun. So, kailangan mong magtanong and kailangan mong matutong magbasa nung, alam mo yun, yung mapa nila sa mga tren. Kasi ang daming tren, lilipat-lipat ka. So, ayun. Natuto na ako agad. Tapos kailangan, kailangan lang magtanong. Talaga kapag may doubt ka na ganun nga, is magtanong ka. Nakarating naman kami dito sa Osaka Castle na kami. Dito lang kami sa shed ng isang puno. Pahinga muna. Okay na? Let's go na. Tara. Lakad-lakad. Yan, ko galit na galit sa akin. Kasi bakit? Ako hindi pa nauwi ng probinsya. Nauna pa yung Japan ko. Bola. Ang daming nag-ano guys. Nag-jogging. Pero masarap mag-jogging talaga. Sige ta, i-push mo yan ta. Nakalukal talaga ng tita ko natin. Ayun, nandun na yung guys. Maganda dito. Wait lang, tingnan natin. Dito, oh, ganda. Osaka Castle. Nandun pa sa kabila. Ayun yung entrance. Yun. Haakyat pa. Pero ang ganda. O, tingnan nyo. Ang peaceful. Tapos yung mga huni ng ibon lang mo. Maririnig mo. Ano ba yan? Yung ba yung si lahi ni Hachiko? Oh no. Ang cute-cute! Nakapasok din kami guys sa wakas. May distansya pa pala from train na binaba namin. Ayun. Tapos ito nga yung mga attraction dito. May bayad ata. Yeah, for sure naman may bayad. Ayan, picture taking dyan. Parang ganito. May costume. Change costume free. Ito pala, may English pala. Welcome to Osaka Castle. Let me explain the system. First, we will take one photo with our camera. After, we will take the photo by your camera. If you like the photo, you can buy it. Ah, free lang naman pala, tita. Free pala. Free. Oo. Ha! Gusto mo? Mamaya na. Ganda sana kung dito si Chris, no? Tsaka si Daddy. Gusto nila. Anyway, sunod na lang. Hindi pa daw fate yung pagsama-sama namin dito. Pagpunta namin dito na magkakasama. So, dito sa side na to is the Meraiza Osaka Jo. Hindi ko alam kung ano yan guys. Mamaya, tingnan natin. Ayan, yung weather, kumusta? Mainit naman guys. Mainit yung yung panahon, pero yung hangin malamig, masakit sa ilong. So, ayun. Ayan, madaming tao with dogs, yung mga pets din. Dami attraction, ang ganda. So, ayan mismo, yung Osaka Castle. Akit pa pala tayo. Yung alin, napipindot mo ata. Sa beauty. Nalobot na yung shampoo niya. Ayun, time check. It's, ano pa lang, 10, mag-11. So, let's go na doon sa pinaka-kastilyo. Saya, pero miss ko yung mag-ama ko, syempre. Sige, picture. May pila pala, guys. Kaya mahaba na pila papuntang Magkano? 150 ba? 150 ba? 150 yun. Oh, sige. 75 pesos. Pwede na. Para makapasok mismo dyan. Thank you.
Ayun, 600 yen guys. 300 pesos. Para makapasok. 150 daw si tita. Ito si tita. Mali na naman binasa mo tita. Bilang ka ng bilang ng coins doon. Ano binibilang mo tita? 150. Papasok tayo dyan. Pagpunta namin doon sa machine, 600 yen pala. Oh my gosh. Gamay gulay. So, ayun. Ito remembrance na to. Let's go. Nakatakot yung mga uwak. Ayun o. Uwak ba yun? Rah! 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 Sa inyo. Kagabi ko pa sila naririnig eh. Kaya nga. Ang daming uwak. May two-way guys para makaakyat dyan. Nasa 5th floor pa pala. So, left side is elevator. Right side is aakyat ka lang. By stairs. Literally by stairs. So, mag-elevator tayo. Medyo mataas eh. Naghagdan din kami guys. Ang haba ng pila sa sa elevator. Makaingal. Excuse me. So, ayun. Dito lang pwede ayan o, elevator. Papuntang 5th floor. Haba ng pila. Anyway, dito pwede na mag-vlog, mag-take ng picture. Sa baba kasi hindi pwede. So, dito tayo sa mga nila. Sundalo nila. Mainit. Walang aircon dito. Mahangin ulit. Yan, dito na kami sa tuktok, guys. Wow. Ang ganda. Ganda, no? Nabot din natin ang tuktok. Ito yung kabilang side. Kasi nakasilaw. Diyan tayo kanina ta. Ito naman guys, yung kabilang side. Ganda. Talang mo paikot. Ayan. Ayan. Yeah. Paikot lang naman. And then, yung last side. Ayan, may mga pala siya. Ito, di ko napakita kanina, guys. Kung ano yung, ito. Ganyan. Yan is yung OAP Tower. Osaka City General Hospital. So, may kita mo kung ano yung mga may mga pangalan siya. I'm sorry. Syunga ako mag-explain sa inyo. Ay, palaubat na yung aking camera. Hindi ko nadala yung extra cam ko. Kaya, dito na lang muna tayo. Sa baba, guys, nung pinakatok-tok is mga yung mga history nila. Makikita mo. May mga din, mga TV na pinapakita nila. Pwede ka magbasa. Ganyan. Ayan. Parang 3D na Pinakababa guys, may mga souvenirs. Kayong mabibilhan. Ayan. Paikot din to. Ayan. 8,000 yen. Medyo maharlikan nga lang siya. Sa Daiso meron mga ganito. So, sa Daiso tayo mabili. Kuripot eh, no? Doon na lang. Tapos may mga sweets. Hala, hindi ka na maiwan ni ating. Matatamis oh. Kaso hindi tayo mahilig sa matamis eh. Itong masarap dito, parang mooncake. Mooncake ba tawag nila doon? Punta naman tayo dito sa Meraiza. Pili ko makakainan to. Or souvenirs. More on souvenir shop pa rin. Ayan, may mga kainan pala. Take out, okay. Oh, gulat ko din.
hotdog, Tulis coffee, Shinobiya. Ito tita, more on ano ulit. Tingnan natin kung mga mura yung mga ano, mabibilhan. Gold guys, oh. Gold? Yes, real gold. Real gold daw. Oo. Yung nga nilalagay natin sa pangpaganda natin. Ilamos mo na yan. Mga katana. Replica. Kaya mo gusto ni Prague yan. Kasi di natin mababiyahin. Ano yan ta? Ha? Oo ta. 400 yen, 200 lang. Gloss. Lip balm. Oo ta. Yung mga flavor. Matte gloss. Strawberry, Japanese salt. Ito, cherry blossom. Sige, try mo to. Nagdadry ng ano mo. Ito yung mga ano niya. Ito gloss to eh. Ito matte. Pink. 400. So, 200 pesos. Convert agad. Conversion agad. Ito na yung Oh, ito. try muna Ito natin. sa'yo. Lunch tayo guys. Ramen. Dito lang to sa ano pa rin. Malapit sa Isa ko cancel. yung pinasukan namin kanina. Nanggaling kami sa ano, sa rooftop. Kasi may cafe kami nakita doon. Kaso may ano, mukhang pang mahardy ka kasi may entrance. Tapos, ayun, malang bilihin. So, dito na lang kami sa baba ulit. Sarap naman eh. Init. Yan. Pang-refresh. Pagka init na kayo guys, ayun panghilamos, grabe. Ang ano, ang lamig. Parang may yelo. Ayun. Labas na kami. Ayun, punta naman tayo sa ibang lugar. Pet friendly dito. Very cute! Purple! Ayun, pag tinatamad kayo guys maglakad, papuntang Osaka Castle. Sakay kayo dito. Free lang yan. May ticket ba? Wala. Ewan ko. So basta isa pang ano kung paano makapunta sa Osaka Castle kasi. Siguro naman ano, kung may ticket man is Baka mura lang. Hindi namin alam. Hindi namin tinry eh. Anyway, pupunta na kami ulit sa ano, sa pinanggalingan namin. At pupunta na ulit tayo sa panibagong destinasyon. Hi! Balik tayo ulit guys sa Dotonbori. Galing na kami sa ano, sa isang castle pa kanina. Shrine pala, shrine. Hindi ako nakapag-vlog kasi wala na talaga. Patay na tong battery ko. Pasensya na. Anyway, buhay pala to pag ano, paghapon at paggabi na. Ayan o. Tingin tayo ta. Dali. Makimono, bagelya. Wala masyadong vlog guys. Sorry kasi naubusan ako ng battery. Tapos, hindi ko dala yung ano, spare na battery. Ayun, akala ko na-shoot ko na doon sa ano, sa isang lagayan ko. Naalala ko may iniwan pala akong isa pa. Baka doon ko siya nailagay. Tapos hindi ko nadala. So, ayan. Wala tayong extra battery sa camera. 'Di ba? Palpak! Pero dala ko sana yung ano, dala ko yung charger. Ayan o. Kaso, ang problema is yung adapter. So, bukas, try ko maghanap ng ano, bibilhan. Color, sayang. So, last na vlog ko is nandun lang sa ano, sa castle ata. Yun ata, Osaka Castle lang ata. So, tatlo yung napuntahan namin yun ni tita. Lakaran lang talaga guys. Matinding lakaran. So, ayun, pagoda na kami. Sabi ko pa naman kay tita kaninang umaga. Huwag na kami maligo sa gabi na lang kasi masarap matulog pag ano. Masarap matulog pag nag-hot shower ka. Kaso ganitong
Pagod na pagod yung paa namin. Ay, wish na die. Baka malumpo kami bukas. Hindi kami makalabas. Ayan, pero since wala muna tayong wala tayong battery ng camera, is ito muna cellphone ang gagamitin ko. So, pagtiyagaan nyo guys, kung yung mga sounds is hindi maganda, talaga, kung yung quality ng sounds is hindi maganda, ha? Kasi ito lang talaga. Palpap eh. Colors. So, and dinala ko kanina yung mga products. Nag-pictorial kasi ako. Alam mo naman ako guys, kahit nasa bakasyon is business pa rin yun. Yung inaatupag. Actually, pinost ko tong mga to. Kaso, pinost ko siya. May mga umu-order. Sabi nila sa store. Ate, may humahunting sa'yo dyan. Hinahanap ka sa Osaka. Dapat hinanap ko, tapos binigay mo yan. Yun nga eh. Meron dito sa Osaka. So, shout out kung sino nasa Osaka. Sorry, ito lang talaga dala ko guys. Sabi ko pang pictorial lang. Ito, ginamit ko na kagabi. So, again, yung favorite ko na na moisturizer. And yung RMK Dio. Pictorial ko lang. And yung partner nung serum. Ayan, facial cleanser. So, gamitin ko to. Flowers. So, yun. Kaya medyo mabigat din yung dalawa kanina. Din makapag-vlog masyado. At lahat ng kamay is may bit-bit. Ala, tita, yung mapa. Ayun. So, ito lang guys. Kasi naubusan na nga ako ng battery pati sa sa cellphone. Is nagtyaga kami sa sa mapa. So, ayan. Ito. Kailangan nyo to. Mapa. Tsaka si Google Map. So, isa pa yon sa maaasahan. And then, sa Dotonbori ba yun? Dotonbori. Pumunta kami tita, bumili kami ng isang bag. Wait lang. Para siyang Divisorias sa Pilipinas. Pero medyo maharlika din. So, ito. Pang everyday. Ayan. Melo. Ang gusto ko. And then, ito. Kasi may mga nagre-request nito sa store eh. Ayan. Yung pampatak sa mata. Ang sarap na ta. Sinabihan ko si tita na magpatak nito kanina. Super sarap niya sa mata. Pag mga, sa isang store, limited yung, yung binibenta. 2 per lang. 2. Kaya nga, mas madami. Kaya nga. Nililimit lang nila na 2 piraso sa isang buyer. So, pumunta kami sa isang Dapat ibenta ko sa'yo, kaya lang parang buta ako sa isang store, nakabili pa ako ng taganim. So, ayan, paninda. Correct. And then, what else? Ito yung sa 7-Eleven. Ito na lang dinner namin, tita. Ayan. Bili din siya. And then, what else? Ito nga, kasi sobrang grabe na yung nilakad namin. Ang sakit na sa paa. Kailangan namin to. Pantapal. So, ayun lang. Sa Don Quixote. Yan, tapos mga sweets. Para sa 2 bulinggit. Ayun lang. Hindi ako mamimili masyado, guys. At walang magbibit-bit. Ang hirap. Medyo malayo pa naman yung yung airport.